So, good morning po mga kalapatids. Francis M. Law po. Tulad nga po ng sabi ko kahapon, gagawa ulit ako ng video ngayong araw. So, ngayong araw nga po, andito ako sa loob ng breeder's loft ko. And ipapakita ko po sa inyo yung aking mga first round of young birds. Kung ano na nga po ba ang itsura nila ngayong araw. So, intro po muna tayo bago ko po ipakita sa inyo yung aking mga future flyers and breeders. So, ayun po. Ito pinaka-the best na achievement mo, Brad. First and second sa'yo. Ito siya, bigat. So, ayun nga po mga kalapatids, andito nga po ako ngayon sa aking breeder's loft. And bago ko po ipakita sa inyo yung aking mga young birds is maglilinis po muna ako. Ayun po, mapapansin nyo po tumutuka-tuka sila doon dahil may mga konting patuka na nagawiron dahil po rito. Dahil nga po meron ako isang pares dito. So, ayun po mga kalapatids, lilinisin ko lang po tong lugar na to. And then yung dyan sa kabila, dito po sa kabila, and then mag-start na po akong magpakita ng aking mga young bird, yung first round of young birds ko po. Dahil po malapit ko na nga po silang i-separate, or kahit ngayong araw po pwede ko na silang i-separate, pero hindi ko pa po muna gagawin yon. So ayun po mga kalapatids, balik po ako sa inyo pagka nalinis ko na po yung buong breeder's loft ko. So ayun po, balik po ako sa inyo mga kalapatids. So, ayan po mga kalapatids, tapos na po ako maglinis ng breeder's loft. So, ang gagawin ko po ngayon is ipapakita ko sa inyo yung aking mga first round of young bird this year, which is 2021. And dahil po maganda ang sikat ng araw is magpapaligo po ako ng aking mga breeders. Dahil po today, this week, it's gonna be their second week na hindi pa po naliligo. So pwede na po sila na maligo. And oops, I'm sorry po kasi lumilipad-lipad yung mga alaga ko. So yun nga po, magpapaligo po ako ng aking mga breeders ngayong araw. And maybe mamayang hapon po is fly ulit ako ng aking mga flyers kahit po na-atake ng hawk kahapon. Ibahin ko na lang po yung oras ng pagpapalipad ko sa kanila, and hopefully within only 1 hour or 2 na lilipad sila or nasa labas sila, is wala pong aatake sa kanila habang nasa labas. So ayun po, ipiflip ko po yung camera para po may pakita ko na sa inyo yung aking mga young bird and breeders. So ayun po mga kalapatids, mag-umpisa na po tayo dito. So ayun po, 2 grizzle, first round ko po sila na itong 2021. And ready na po sila na i-separate. But maybe tomorrow or the next day, ililipat ko na po sila. Yun po yung tatay nila. And then yung nanay po is yun, yung blue check na yun. May isa pong egg dyan dahil yung isa po na anong tawag dito? Na idusog sa nest ball. Kasi po, etong dalawang to, dito pa nakaupo noon nung nangitlog yung hen, yung nanay nila. And dahil nga po, young bird sila na malikot na idusog po nila yung isang egg, and hindi na po naupuan. So, hindi ko po naagapan yung egg na yun, but ganun po talaga. And then dito naman po, ayan na po yung young bird nila. Within a week to 2
pwede ko na po silang ilipat din. Hindi ko lang po kasi nililipat habang medyo bata pa ng konti. Actually, nagtatanggal po ako ng mga inakay sa kanilang sa breeder's loft when there are 28 days to 35 days old babies. Yun lang po ang ginagawa ko. Maramang meron pong against doon, but yun po ang ginagawa ko rito sa aking loft. So, sinasabi ko lang po kung ano yung ginagawa ko sa loft. So, sana po walang magalit kung bakit ako nagtatanggal ng medyo late na mga inakay. And then dito naman po, yan, may isang inakay rin po ron, and then may egg po dyan, and ayan nga po yung magkapares. Pasensya na po sa mga nest boxes dahil marumi, but it's one of my method that I do in this loft to keep my bird in good health while they're still young. Yun po ang pinaka-explanation ko sa aking ginagawa kung bakit marumi yung mga nest box. Kung mapapansin nyo po yung floor, lagi pong malinis yan dahil dito nga po kumakain yung aking mga alaga. Meron po silang food plate, yung pideran, and then obviously I walk in here all the time, so I don't want to step on it all the time and then spread it all over the place to get it dirty more. But ayun nga po ang pinaka-idea dito sa aking loft. Then, meron pong egg dito dahil yung first round hindi nga po napisa. Walang similya. Ayan na po yung isang YB na napisa 10 days ago. 10 or 12 days ago. So, ganyan na po siya kalaki. And then, dito naman po, yan, baby na yan is 7 days old, if I was right. At least it's not more than 10 days old. Yun po ang edad ng inakay na yan. So, ayan po yung mga breeder ko. Ayan, dalawang yan is yung magulang ng isa na yon. And then here, medyo mailap. Ayan po. Dito po, may egg. Ayun. And then, yung isang inakay. And then, ayan po, yung dalawang inakay. May egg po rito eh. Oh no, it's gone. So, ayan, hindi ko na po napansin. But, wala na po yung egg doon. Oh no, tinanggal ko po pala yung itlog doon dahil walang similya. So, ang gagawin ko po is tatanggalin ko yung dalawang inakay dyan soon. And then, hayaan ko na po sila layan ng egg. Dahil po, yun po ang isang disadvantage ng continue breeding. Pagka hindi mo po tinatanggal yung mga inakay or not enough room na nest box para sa mga breeders mo, oras na naglay ng egg yung hen sa same nest balls as before, yung pong mga first round na inakay is pwede po nilang maitulak yung egg, yung second round of egg, and then maging sanhi po ng pagka-loss nung second round of egg nila. So, ayun lang po ang alam kong disadvantage ng continue breeding, which is natural breeding po para sa akin. And then dito naman po, meron akong 2 first round of young birds. Ayan po sila. Malaki na rin po. Pwede ko na rin po silang i-separate. And yan nga po yung tatay nila. Sablon cock and then sablon hen. Meron pong egg doon. I think like 5 days old or 7 days old. Then, ito po yung pideran ng aking mga alaga. Lilinisin ko po ng konti yan. And then here. So, dito po. Ayun po yung mga breeders ko.
Ito po, itong egg na nandito. Oh, malabo. There you go. Malabo pa rin. But meron pong egg dyan. Second round of egg na po yan. Then dito naman po, second round of egg, pero yung first round walang similya. Ganun din po yung nangyari dito sa dalawang gristle na to. And then dito po, merong egg doon. And then ito nga po yung inakay nila, kamukhang kamuka nung nanay. Nag-back collar po sa nanay. Then in here, what are you doing in here? So ayan po, isa kong hen. May egg with 2 babies. So ito po, yung sinasabi ko kanina. So ayan nga po, di ba, may egg. And then may 2 babies dito. Pag hindi ko po ginawa ng paraan to, may chance na yung second round of egg is masayang. So ayaw ko pong gawin yon. But ayun nga po, medyo i-monitor ko na lang po yan. And then in here, meron pong 2 egg dito. Yung first round na babies na namatay po. Sad to say, but it's by nature. And it's my own fault why the 2 babies died in here. So, one day po, nagpakain ako nung mga breeders ko, and then kung naalala nyo po sa mga nakaraang video ko, meron akong inahalong big corn, yung pong mais na malalaki ang butil. Naihalo ko po yon by mistake, and then isinubo po nila sa kanilang mga inakay, and then nabilaukan po yung kanilang inakay, and that's what caused why they died. So hindi ko po na pansin, and so it's my fault, it's my loss, but I had to take it. Another mistake learned. So it's every day there's new problem that can come to you every day. And then in here meron pong 2 egg, and then ayun na nga po yung dalawang inakay dito. Yung isa andito pa lang, nakakataas baba na po yung inakay na yan. Oops. So ayan po, ayan po yung inakay. Nakakataas baba na po yan, tulad nung isa na yon. Isa rin po sa mga inakay ko, medyo may edad na. And as what you can see, they're still inside my breeder's loft. So there's no problem on that, as long as you don't wait for like 2 months or longer than that to before you separate them. Then it's gonna be hard for you to train young birds how to come back to your loft. It's gonna be harder for you to do viewing. It's gonna be harder for you to train them how to fly around your loft without flying too far. So ayan po ang dahilan kung bakit yung mga ibang fancier ayaw nila ng mga mas matatandang inakay na sineseparate. So ayan po, isa ko pa pong inakay. Ibababa ko na po siya ngayon. Yung pong nanay niya, ang mga magulang niya, may second round of egg. So yung inakay na po yan, ready ko na rin pong i-separate yan, but ayun po mga kalapatids, may visitor na naman. Isa sa mga I hate it. So let me go check. Where did it go? So ayun po mga kalapatids, bumaba dun sa dulo. Sinusubukan po niyang hulihin yung aking mga breeders na nasa loob ng loft. So ayan po siya. And then ayan po yung flyers loft ko. Alam mo po, napaka lapit lang. So may gagawin po ako dyan, and that means I gotta go back to you guys, because I'm gonna make sure that bird will go away.
para lang po hindi na maistorbo yung aking mga alaga. So balik po ako sa inyo mga kalapatids.